Yo, tonight, i-unbox natin ang isa sa mga Filipino brand shoes na collaboration ng Secret Fresh. Ito yung tinatawag na World Balance collaboration by Secret Fresh, DJ Big Boy Cheng, ha? Yan. ISPERM color red. Yan. Size 10. Nabili ko siya ng 2,299. Yes. Nahirapan ako sa size sa size 11. Size 11 talaga ako, pero nung tinry ko yung size 10, pwede na. Kasya naman, basta manipis yung medyas. Pwede natin siyang fit siya sa size 11. So, yun. Unbox na natin. Ito niya. Yun, oh. Bang. See? Ito natin, ha. Kapal niya, oh. May pangalan na collaboration talaga, Secret Fresh. Tapos, natuwa ako kasi may libre siyang dalawang silica gel. Yeah. Hindi talaga ako natuwa. Ayan. Ito na yung pair. Ayan. Ito yung Secret Fresh logo na limited edition. Hindi makita yun, no? Ito ba? Yun. ISPERM. Ginaya niya yung ang ginaya niya is yung Vans Revenge. Yung Revenge, sorry. Pero ang totoong para sa akin, ang talaga na kopya niya ng is yung Vans na Velcro. Take a look. Ang ganda ng suede niya, ganda ng materials. Talagang as in ginaya niya yung almost replica. Nakuha niya yung ng Vans or no, sabi nila yung Revenge daw, pero mas close siya sa Vans. Ayan, see? Ayan, sa ilalim. World Balance Secret Fresh. Yeah. Meron to tatlong colorway, isang blue tsaka white. And sabi nila in the near mga past few months, maglalabas na sila ng panibagong colorway, or hindi ko lang alam kung ganito pa rin yung style, design. Ganda, no? Appreciate ko. Hindi ako hindi pa ako nakagamit ng World Balance, pero nung nakita ko to, nung collab si Sir Big Boy, appreciate ko yung style. Ganda. Tsaka nung on fit, komportable siya. Sarap siyang gamitin, na hindi siya yung matigas. Sa ngayon medyo pahirapan na tayo sa price, sa sizes, so try na humabol sa lahat ng branch ng World Balance. Limited na lang, feeling ko mga size 10 pababa na yung mga sizes wala nang nagkaubusan ng bigger size. Nag-restock pero naubos din. Ganda, no? Plano ko rin sana kumuha ng blue. So hopefully makakuha pa. Mas maganda kung 11 para meron na akong dalawang pair. Plano ko tong pirmahan kay Sir Big Boy, sa lahat ng tropa niya, kila Anti-Shoe, Lolo, Swaggy, saka sa may-ari ng World Balance kung nandun sa pag dumayo ka ng RIP LA sa Secret Fresh Manila sa Ronak. Ayun. Ano masasabi niyo sa pair?
comment lang, tapos like, subscribe nyo lang, hit that button. This is my first vlog, so I hope magustuhan nyo. Peace.